Jadi abot sa espiritu, husayon ka mo sa makihusay ka ninyo sa unang pakihusay. Magkatabang, John 16. Nagtabang ko sa mga maayong pari o sa maayong pastor. Hindi na ako maayo, kailangan mo kailan. Tama? Sa ito ang pakihusay kaninyo aron matungan ang kanusulatan na mabot ang anak sa tao na makihusay ninyo kay namatila ang kapatulutan di ba? Pinaglagan lang ka sa ito ang mga reliyon na dili po mo pa mo suga, dili po mo bali o inyong kinaiyak. Ang magustong maminaw na ko o papaminawa nga ay po niyo itago ang inyong ladugan. Amen? Now, kung pa lang siya, kaon ko sa nila. Kung baga, kung sa ilang gusto, pabuhat ka, no? At least ka mo, nagsulti, ayaw mo sunod. Ha? Tumana ang namulungan, ay nagsunday na binungatan. Tumanay lang sila, ayaw mo sunod nila. Kailangan mga bini ka magtutulo na nagsulti pa ka. Wala ikaw nga makaluwas. Wala reliyon na makalumas. Kaya kung ka-reliyon, ay rigapon ka dito, kaya iya magkagpang-agong katong kinaiya. Naman? Ang reliyon, nagpailala nga ito, o kinsa, si Kristo. No? Kung makailala ka, kapit ka sa gusto ni Kristo. Na mapagsanon, mapasayoon, dili ipakira, dili mapahikason. Mga kamo akong ilan na ay mo pagkikibati nila kaya wala mo tayo katungkol sa kalibutan. Iyakan sa mga pari, sa mga pastor na magdibati kaya inuman Ginoo padaan ko kamo kaaway na magkikaway ko ninyo. Mga magpatay na sila man ang katungkol. Tama? Gusto man sila musunod sa buhat sa mga apostolis. Tama? Mamatay uban ka na po, no? Kung masunod ka mo ka na ako, mamatay uban ka na ako, mo ang imong kabulanan. Pero inigbalik sa Espiritu ko, sayon mo, umusta mo kaniyanto. Sa nagibiyaan ka ni Kristo, kay nagtunatuan na sa langit, religyosa, iinom na inoon ang kalibutan. Magkailinom niya ang kalibutan, karoon hindi na ako. Wala nga, ang akong ihusay ninyo, may kagiw ang propeta. Kagiw ha? Saan yung kagiw ganito? Nilayas. Di ba na sa Biblia? Ang mga sinuhulay, mulayas, kung na mga pagsulay, tanawan ang iyong amahan, tanawan ang magkalantay ninyo. Kung magsakit, kung unsay may kabo diya sa inyo ha, mukagiw ka na. Sinuhulan ka na. Balikan ka po kung suhulan ninyo sila. Samot na, ang kaluwasan. Suhulan mo na iyo, nakapo ang magsuhulan na diya, kung malang uli mo na. Wala sila yung tulubakon, no? Walang gigamit. Sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Sige kagamit sa gibalaan ni Kristo wa magtatabuhi. Patay ang pulong kung wala ang buhat. Amen? So lang bubuhat kita. Manayang si Iman. Salamat sa mga maayong pastor. Salamat sa maayong tali. Isultin niyo ang tinuod. Inyo lang katungod. Pagkatpat sa balaang kasunatan. Kaya akong katungod, bukandong lang ko sa kalayo sa Espiritu. Kalaino na ko itong mga pinili. Gusto mo ka mo langit, dito ka. Pagkantay ka mo, VIP ayon ka mo. Amen? O ito sa una, nag-act ka. Buhi ka mo katakaroon. Hindi ka mo kataya. Magkara ganing magsulting dili maayon niya. Ito ay butak sila po. Pagka kung lumogi lang. Dalawa, dagang mga posisyon. Ako nag-explain mo. Para makabalo kung unsa ang yawa. Kahalan pa na ang yawa. Kung po muna sa Diyos. Kung mala, magalit sila. Tama? Hindi kagiw ang propita. Inan ako sa Ginoo. Okay ha? Karon, ay po inasisigil ni. Ako may nagbasa ron. Nabasa niyo ni sa una sa inyong pagtulungan. Kaya una, tao, nagpuyo ka tipon sa katawan na masukilon. Amen? Nagtipon ko niyo, no? Sukilon mo, no? Sukilon yung kayo ni.
Saya mag-istorya ko dito para tumabalakan ka. Nagkaan pa ko kahit samok ay nung apoy, kinamoy trabaho. Supilon mo lang. Kung masupilon mo, unsang katukuban. Supil mo lang ka. Karon kay ang mga pinili magkakadlaw magtipon sila. Gusto ko pa sila sa tuwa. Pagkakupundod sila, kaya tapos ko sayon mo. Pero mga dapat, mabuhang mo. Kung inaniyon ninyo pag-usay na nagsalit mo sa inyong seminar. Wala karong tao. O tao man ko. So, nagpuyan ako spirit ko ng replay ko. Ako yung magagalit. O, mali ka usap sila ulit. Wala rin, ha? Ikaw, nausap ka sila yan. May mata sila apang dili makakita. Amen? May dalunggan apang dili makadungo. Kay masupilon man sila. Kaya nakakita din eh. Pero dili sila gusto mo tanaw. Dili isot sila nakita. Ngayon ko, ay namukuhan ako, sunod ako na. Isot sila yung nakita, ay nabibati-bati. Ako, ingon ko, sayang, dagan yung makita mo sa bakong panagway, manukot ang ikasay makita. Dagan rin, himala siya rin. Wala ko nabuhat-buhat ang himala. O kung ino na, nagbilak ni Grupo dito, nagbilak mo. Pagbaludon mo din, na yung mata, dili ko nakita. Then, hindi, dagan nakakita, tama? Dagan nakakita ang mga milagro. Ang inyo makita, itong buhay yun na nagmilagro. Karon makasulting people kanila, tama? Tao, ano? Nagpuyo ka, sipon kanila. Ano rin, nagpuyo na? Nagkaon na silang kaon? Wala gani, wala kakaon na silang amahang kaon, no? Hindi nga wala, wala dito makakita na ito. Tao ko, di pare mo, pare o pastor. Tao ko, ordinary, tama? Wala mong gamahanan, ito Kung kumananapang tumutin Kristo. Amen? Pusa ang gama ang imong mga dagunon. Okay? Mga dagunon na. Dalawa, ilalaban din ako dito. O sa tubangan nila, lakaw gadto sa laing dapit sama sa usa kapiningan. Himuha kini panahon sa adlaw kay bisan na lang makasabot sila bisan tuod masupilon sila. Amen? Wala naglalakaw ako, maglalakaw na. Yung ba't ko na ako sa tayo. Kasi kapag ko na ulit, sabi na? Tinalabas sa story nun. Lakaw, katong kondang dyan, diba na? Kali po lakaw, tinalabas si Mrs. mo. Tanga sa kabang. Ang sinit lang ko, lakaw ko. Eh, nagpuno mo. Tama? Putipon ko sa mga tao, eh. Kasi pagkatong naglipak na ako, Israel, biling na ako, istumit ako. Sa inyo nga, nakisipon ka na, kamagitan mo na inyo. Sila man na sila, kaya dito, sige magpulmo sa atin, sige mag-ani, oy. Tama? Sigabot, galing ko, ano, sinama, oy. Tama? Wala sa Biblia. O sa ganito? Muso ko sila kaninyo kay nasina sila kaninyo. Tama? Dili gina sila magkasabot eh dahil ginapuno. Sinahalan na sila. Pag inutan mo, para malawan mo sila. Problema ko, sila mong sipsip na kung patay ka mong wali. Ano? Tao, tipon ka kanina. Tipon ko nila. Tipon mo lang, isalat na rin katananan mo. Isa ba yung paabot? Tipon doon yung ama nila. Support yung tipon. Pilion na magaling nila kauban. Pakita sila, pakita sila, inigdaran ni mo sa imong mga dadonon nato sa gawas o sa gabi. Amen? Klaro kayo! Wala kayo kita ko sa iyo. Hindi ko sa gabi. No? Ito ko nila kung kala ko breaker. Katapos lang na rin. Tama? Dahil ba? Dahil ako pinala. Okay, pakita ko. Dahil ako gabi na ako. Buyok-buyok na ako. Diba, no? Wala ko sinabi ko. Amen? Nakita mo? Banday naman yung matanda. Wala ko makita yun sa pagtagay. Ano, di ba? Sabi mo inom, di ba? Huwag mo kung inom ka din, inom pa kung siya, inom ko eh. Pero ay, namupuksa, inom ko, luwa, isa lang, hindi mo kung nagdok, hindi mo kung inom ng bata. Kung masukal mo, hindi mo kung nagdok yung anak mo dito. No?
Basta masulti lang ko nga iya na sa datan. Hindi mahulog ganun yung kwarta. Ngawayan mo sa inyong asawa. Huwag mo labot, anak. Tama? Basta mamasukan mo niya. Tara, din naman ka, di ba? Di ba kayo ito dito? Nasulat-sulat dito na kayo kung hindi mo kayo. Tama? Doon mo ba yung magana sa inyong simbahan? Ay, no, hindi po sa likod. Sobrahan pa, no? Ako, kakamang kita ng buhit. Kita ng alis, hindi po ng kalulit. Mga istok, inon mo ka, sobrahan ba? Sobrahan ka hinam? No? Diba? Uy, kani sobraan dia katapangan ko ipanginap. Makadakot, tama? Kani magdakot-habok ka, makadakot. Tama? Makadakot, mag-istiyan na magdakot-habok. Gawin ko lang. Tama? Ayaw magdakot, pakit-akot ko ninyo, pakitod ko ninyo, tama? Makita ko sinasarap, ano matamo, di ko mo. Dahil ko ulo, bahal ang Chris na sulti ko. Tama? Ay, kasukong ako. Wala na sa Biblia, kasukong ako. Magsama ko ni makuha na ko, mamugos ko ninyo. Kaya nagbasa to sa makuha mo. Sa ko lang na dali. Kaya hindi po sila dito, dahil na kinaiha mo na, no? Bisot mo kayo kakagka sa ini, kaya ba't sa una? Tama ba? Butalan, sige, pugos-pugos, ang yun na din eh. Okay? Pakita, ipakita ka mo ha. Pakita sila, inigdalani mo sa imong mga dadunon nagto sa gawas o sa gabi. Klaro din si Arlene, ang nadri, pakita sila din, no? Mo'y imong igitan na trabahan na sinaksihan nila. Okay, saksi mo? Wala ko tinakot tayo, ikaw na isaksi mo na ako, i-post mo na sa social media dato tayo, kaysa una, nagtakot tayo sa una, gino mo, nagdadala daw. Pero hindi mo sa, ganun sige mo post na naib. Para mo, sige sa diba? Tinakot din mo, lahat tayo, no? Tinakot ka, bisig-bisig, nagkakaon, nag-gihon din mo, nag-bisa-bisa, kung mga ito, gihon na, ang gihon po kita, no? Di ba ba? Ha? Bukan na ganito ka ng manok, bukan na nato ka ng ubad, ganito, hindi kung kao, no? Makita din na ito, makapos, buta, pero enjoy kita. Sama? Lungagi ang baril, lusot ni ini, sinaksinan, usap nila. Lungagi, usap na baril. Sa una, naatay, mga pulpito, hindi ka makawali. Ipangagan ako ni. Pero makalusot na dito sa tumbalaon. Di, nalusot mo? Nalusot na mo? Bakit? Kaya itong balauran na ito sa una, sus! Dito kita katawag sa seremonya kung sus, namutang. Tama? Wala sa una, hindi ko musugian. Dito pa mag yung hula-hula dito, magiging kasi ng gagaay na yung mga pastor na ito manakasabot kami. Tama? Di lang ng kakuhan. Huwag mo niya kasama ni Juan. At sa seremonya, tama? Sa kasal. Wali na ng imo. Seremonya sa naman yung dili makaluwas ang seremonya sa lawas sa Espiritu. Eh kung ikaw gitahagaan o seremonya sa kasal, wala man kay Espiritu na naminaw. Tama? Wapo kay wali sa pastor, hindi lang kumingos pali. Ikaw niya ang tali maglago. Wapo kay wali sa pastor. Bana, naamod rin, anak. Amin, amin mo. Uy, nalimot ka. Pag-ulit sa inyong balay, pagkadamdam bulan, na napulmog na mo. Sino mo niya sa mga so dito gumakaluan. Kaya ang imo espiritu, ang ipasunod sa inyong kasing-kasing, napatasanay man mo balang asawa. Napagalo na mo kasi naman. Kung ko ipasaot, amin, hinapagyaon ko ka mo. Kaya nakatago sila mo niya, sa dili ka hindi na makaluwas, pagbantay mo. Musuot mo, nagibunyagan mo nila, unya, kawataan mo, tulisan mo. Yung ang kuno nila Kristalo kay Boy nagbunyag. Tama? Ay naman. Unya kay magruwa-ruwa na dito. Bakit? Ang lagi balaan naman ako na. Huwag magaling mo na balaan kung sa ang huli. Ang huli balaan. Kung sa may huli water, ihuli ninyo yung rusya, ihuli ninyo ikaw, wala ka na huli. Ihuli, iilo na yun na. Kaya kung huli na makagamba na pasagdain ang Diyos, muhagat o gabang, samson na ito, hindi ikaw. Kaya ako kung mali mo dito ko, hindi mo kumusuko ninyo. Sige, pagkunahan din, hindi mo magkulang tao, nag-iibunahan. Hindi, ang Diyos ay may balungan nila. Hindi mo dito, pasagay, anak ako yung may balungan nila. Yan, ano naman kayo saksyon? Kato pa, ikaw, dahil nagpahuli-huli, wala ko rin kayo masan.
Puldaon lang ka, amen? Ako nakakita dito ko. Ano man? Puldaon lang kadaba niya. Ikaw, huwag mo rin ka nakabaan. Na? Tao, dili katong tubig. Dili hostiyas, tama? Tao, tama? Well, ipakita ko kamuon sa kudakon. Ako sa bakong nilalaan ko manamgal ko. Di ba wala? Wala ko nila, uy. Bibit-bit lang ako, ginasulat na. Sa kong kasing-kasing ang Biblia. Doon na ako nagbasahan. Di ba? Mauna dito sa Biblia. Kamu manamgal, kamu manamgal. Dala mo video. O makakasabot ko sa imong bibit-bit. Wala ko mamatay. Kutanan mo nila ko. Biblia. Ay, katong ipadala din mo lubang. Dili mo para mabasa ng kalihuman nito. Ikamatay nyo. Wala ba yung trabaho? At least kalimutan mo kayo panahon sa Biblia. Sige mo ka. Panggol na, lala, dapat-dapat, garabutin mo ko. Huwag kayo panahon. Ay, pingon ako. Salamat. Ipadala ninyo ang Biblia. Dato na naman ako rin. Full time na dito. Dili mo ko ako lang mo. Klaro, kwarto mo. Ibu pun tak wala ka nagkasa ipakay ka. So, nakalik ka, okay? Okay na? Kabuli ang imong naong, aron dili mo makita ang imong laktan, okay? Wala kabul ng ibu kumbaga ba? Wala na ko nakita, nagipak na ko, sige, kabula lagi na, no? Yung sono, ano mo ay masih tuloy eh. Kung kami juga, di man mutagal, kapunan ako eh. No, mag-away, namin ko halay, no? Tahu, kapunan, ingnan lang ka. Di ba, mapunta ako na sila, no? Isod kayo tao, suntian mo ulit saksi, tama? Dito ka agad, yung saksi. Tama? Ako sila pasaksihon, kinsa ko sa tao. Jangan nagtibak lang tanawa. Mag-isulti ka sa tao. Pasaksiwan mo kamo kinsa ko. Tama? Huwag may laminan para mo lang. Eh, naman, ito. Pasaksiwan ako. Sumbagan, balik mo lang ako ito. Masudaan. Tama? Tandun ako na. Tapunan ako na. Balik ako. Nagbubusan ako. Nagbubusan. Dalawa na nagbato na ako. Dalawa ako siya. Wala ko nakikawin sila. Nakikawin ako. Wala ko yung kusala nila. Hindi naman ako sala. Dahil mo na kung ang pilit mo muna sa pulong sa Diyos. Uy, kailangan ko sa unay kasi sa mong Diyos sa pagbalit. Wala ko sa nila, uy. Gusto mo nila kung pusahon ang kapalit sa Diyos. Sa aming pulihan ng bukog. Ang gusto mo, kung ako pinasukol, inom na. Nalok ng mga bata, ay pusubog na. Ha? Mali, kasunod mo sa imong mga palibat. Ibig mo amin ang mga karon na naisip tali ng anak. Hindi na ganahan. Kaya naman mag-ampunan kay Kristiyano mo. Iba ka lang mo na. Sa karan ng mga katoliko, huwag nila kusap. Kaya sa rin, nagbalaan ng ulit sa seremonyas. Kamu nagbalaan. Lahat. Tinotin ang katoliko namin. Na nabuhaling dito sa kamaturan natin. Hindi mo naman sa bikon sa kamaturan. Tanawa na yung binuhat. Kaya ibang ginapalana sa Biblia. Ang nasa kamaturan ng nagyutan lang sa otoridad. Bahala mo din ako. Dito man ko ang gisugo sa Ginoo. Kaya dito man ako ha. Karang Jesus, tumahan din ako. Tahanan puso ko sila. Ito rin mo yung bago nila. Lumagin ako niya, saan daw nga giandam ko ang akong mga gagunon o sa gabi naglumag ako sa paril, ginamit ang kaugalingon kong mga kamot. Amen? So, mo din ang gabi mag-isulti ko. Ano na? Ha? Gabi ko din katulong sa akin, bumatang ko ito. Butang ko rin sa silko, sa duka-duka ko siya. Amiga-higas ako. Tulog ko. Ha? Sa una, bugan ako na. Pinahin mga opinsa na. Pero karang din ako. Mamatay ka lang ko. Hindi, no ko eh. Kaya pag-insulti ako sa eskwela, gamit pang ko, niya nga ako nagsulti akong ba-ba-ba-ba-tanan. Kaya hindi mo ko magkapit-insulti istorya ninyo.
Kasi magkapi-kapi kung magdupyo ko diyan sa'yo, alam nagkawala ang ubat, o anong ito dismiss. Wala mo na lang ikabuok din. Dito na di ay. Tama? Dito na di ay. Dito na di. Bata din na nalabla, di ba yung kayo, bagay mo dito, hindi na mo balik. Tama? So, magkagabi, nag-mensahe ko. Dinukagan ko kamo, kanang iyong pagpagaroinan. Ay, hindi mo mga kasi nasali ko sa cellphone na record ni Ade Ruwagan yung naminaw mo. Tama? Tama na. May mensahe. Sige ko minsan. Mula ka po na. Tama? Bilataw ako sa ngit-ngit dala ang akong dagpunon. Sinaksihan nila. Amen? Bilataw ito sa ngit-ngit na naman. Diba? Nangit-ngit ang kasama. Kano? Bilataw ko sa ngit-ngit. Walang ngit-ngit pas ang ngit-ngit ngit sa'yo magawag akong naliliyon. Tama? Wala na ko nila, gipakay nila ako. Wala na ko gihandom nila. Wala, nabigo ko karong kinsa ka akong kakambi, gawas ninyo. Salamat po nga, nakaila ko ninyo. Manggigil ko maikog kung sulot ko sa inyong balay. Dawat ako. Walang ba, katong wala din, nakaila ko namin. Maikog ay pumago ko sa inyong balay. Ano man? Sige mo, ano ko story, magpatakot na po. Magbali na po na sila, parang nila mag-Bible na po na parang nilang inday dito, layok yung anak sa tuwa. Wala na ako anak po. Tama? Ano mamukos mo ko nila? Sila mamukos na ako. Tama? Anak, ayaw na sa pandungi, ayaw na sa pagayo po kanina. Kaysa na nalukoy yung ako nila. Dali mo, sutihan na mo. Bonitip ko, makita ang akong galaboy, makita ang sa mga pagdisan. Nakita nyo ako tuwa ng babae sa tawanon. Nalabas doon, makita ang akong saraan. Sumayin, tinangga ito nila. Pagkalikot, di makon ko. Tama? Painta din hindi ito. Hindi ko makikita, hindi mo ko magdibate kung pagdirahan ko nila, yung dibate, dirahan ko na. Kaya yan, bubukan. Tama? Anong puso mo ito magkalkan, mamukwan ka nila. O saya, sa pagkabuntag din ng ako sa Ginoo. Okay, buntag na no? Pero nagkikitan ka mo sa una no? Diba? Nagkikitan ko mo lang. So agin ito una ko sa una. Tao, kung mga kanakani mo ang masupilong katawan sa Israel kung unsay imong gibuhat. Okay, mga nangikaroon. Kung mga kanakani sila ipahanog na ako nasa Facebook sa YouTube. Hindi mo na mutanan ako. Kaya talaga na niya, mamugot. No, di ko mo katutag, no? Kamu ba na mabuhay na ko? Ako patay naman ko nila kung ba? Hindi na sila mamutanan ako. Tama? Walang hindi kong papil. Wala nang itulpuro sa kalibutan. Dito ko sa akong katawan. Mapusgaron ko sa akong katawan. Kaya mamati mo muna ko. Wala nang pulos nila sa timot lang. Wala. Kaya ako sa ngayon yun. Dugay ka ito. Dugay ka mo nagdala siya, no? Pero sa rin yung akil ko dito, huwag kayo ko kabalo, nagpulihan ko. Huwag kayo tingin ako. Pasultihan ako kami sa unapi, ang nagsugod kami, wag siya. Huwag kayo, nagpunod ako microphone. May palo sa unang, mga dating mayor, may nanuman, pag mag-eleksyon, kapay katulad ako. Huli rin, naging ako, wag na. Wag na rin, gusto na akong pangalan. Ako mga record sa mga kuwan, di ba mga nati-record mo, no? Family. Wag yun, nagkuha sa record. Wag ko yung record, nagkuha sa record sa asang mga hinabang. Wag yun! Wag yun, huwag na asang story. Ibang gising ako itong mga record eh. Grabe yung pag-research lang mo ito sa una. Hindi mo ka na sila na kukisar. Pag-lukana mo. Lukana naman ako, di ka mo. Wala dito, di ko di masultiyon. Tama? Bisa mo ito kaliwatan daw. Ito na yan. Tana naman ako, di ka mo rin istorya dito. Okay? Nagluod ako. Kaya nga kung tinuod na isuon ka mo, ang mawasi na ako. Na? Isang pagkain. Kaya lang, silos. Wala na, naalis bigla. Ina sila na nag-ingon ang ilo ng Diyos. Okay ha? Ingon ko ka mo, amo may naminaw ha? Sa mga Facebook, sa YouTube, ingon ko ka mo ha? Ha? Nag-ingon ako ang ginong Diyos. Ining maong mensahe alang sa Pangulo sa Jerusalem o sa tibo katawan sa Israel. O
na nagpuyo ni Amen? Kinsa man na? Paulo sa Jerusalem, naaman ito Imam Santos. Aman. Kinsa man na buhat sa pamaagi sa ulo sa mga Hudyo. Na yung presidente na abay yung gitaho dito. Pero siya na si Caiaphas. Kinsa man na? Kamu na lang, isip-isip ka lang. Kaya mo nag-ibig sa doon. Suko na po sila ni. Wala mo na po sa mga kamuhan. Pwede ka muna rin. Diba? Kaya dito naman si Kristo sa tataon-taon sa una. So, nag-ibali ng hingaan ako ihang mga bilalaki. Wala ka nun. Pabantay, dahil ka naging poses ako. Inala ko si Trinitrin. Ano, makadlo ka na rin. Ako na ito na sa una din. Pasalamatin noon na ay nag-wars niya para makapamalandong ng mga bata. Ayaw mo sige pamalikas. Sige, kung sultis mo, ayaw mo pamalikas. Kahoy, hindi ni kanan. Pag binutan mo, kahit yung ulo. Di ba, mga ma'am? Di ba, kahit kayo mga bata, no? Tama? O biyala na ni Kristo, Victor! Sposes ang mga tao niya. Uy, kayo mga maestra. Mga maestra po. Napo ko yung maestra. Sige po pamalikas yung mga bata. Na, iya na. Gamayon. Iya na butang. Walang pasalamatan na si Kristo, naas na ang kautan. So, kailangan hindi ka mamatay ka. Sama ka liho, masakit ka, malakit ka. Kaya manapak mo ka. Ako man ka. Pag ako sa anong panahon, nag-isa ito, pamakanto ka, iuli nito yung kaptangan, nato sa mga tao na kinangan. Okay, taro. Asa na ko, dito sa doktor. Tama? Kaya wala mo namin tamba sa inyong pagaling doktor. Dito ang magkatao sa mapuhulot na ang iyong mga piniligom. Kaya ilang man po nakatungod, nag-research mo po na sa inyo. Pailan mo na imo? Pinalibigyan po na ilang mga aparato. Ayaw mo mapangutang dito. Luoy ko to sila. Tama? Nakamura ba? Pag ikaw sa inyong gobyerno, sige mo pamayo dito. Huwag ginabang. Dito mo pamayo sa inyong amahan, mga balantay. Tama? Ako, mo ginipusit dito. Tama? Kilala ko ng buwis ninyo ihatag sa gobyerno ninyo. Ng mga tapos dati yung kamera ng buwis ninyo ihatag, no? Ba? Ano ba? Ba? Sabi, fixing, marami yung buwis na. May mga buwis na. Pero may naman sila. Pero di ba ako kayong ihatag sa mga tapos sa gobyerno? Di kami. No? Magbinulan mo. Magpagulgol pagaling mo. Pag-itingon mo pa ng pason. Pero katong kada Domingo, nagsige mo hatat mo boys. Kung na namatay, sige hatat mo boys. Lalingin mo? Ayaw pang gobyerno, kaya gitabangan mo, sige naging tagagat kurakot. Kaya ito nakawali, wala ko ng kurakot? Hindi na sila ha? So, hindi na sila. Kaya, dalawa. Kini maong mensahe alang sa Pangulo sa Jerusalem. Isa na yung Pangulo. Isa na yung Pangulo niyo, di ba? Pero hata ko pulpit o. Pag inotay na, pinahalang magsakripisyo ka akin, ikabahan na itong mapag-isa. Oo ba dahil mo? Kinsa na pilakan ka, ito, tama mo ito na. Sige. Kini sa tinoodang, ako kinisulti ninyo. Kaya base na sige tang imong huli. Huli water na kung ikaw huli ka. Huli ninawan kung ikaw nabuhat ka. Ha? Insulto mo na nabalaan lang ni mo itong tubig pero ikaw wala ka nagbalaan. Nabalaan ni mo itong siyas pero ikaw wala nagbalaan. Pwede na kakay. I'm sorry din kayo kung isulti na. Isulti din ang ipagkaglisas na ako pagkabihin. Tanawahan ako. Naghilang-hilang sila ng anak. Pero tanawahan na yung nila mga kinaya wala nila usap. Tama? Kaya mo lang. Ya, imamagain na sila ang Pangulo sa Jerusalem ba? Kung hindi na ako isulti ako, inuwi kayo eh. May hindi, ko. Gusto ko sila ako. Hindi ko na. So, pagkatingin mo na ko namin doon, pinara ko, sakay na sila eh. Hindi ko mahadlok makapatay sa kong laban sa tinuod lang. Ang makahadlok ka na ako, makalaglag sa kong espiritu, init kayo impyerno. Total, akong inap din ito, mag-deserve na mag-way kong nabinta. Ha? Ay, nga ako mga bata. Ay, inutol nito. Di ba nang hindi pa nang mabalik ang uyo ka? Inuwan mo ng abayan niya, ibay-ibay ninyo. Tama? Ano ko kung pamatay? Di, masubayan nito ang ano? Ang problema kung mabalik sa mga bata, no? Kamalo ko mamatay niya, kadalihog na ito, ligid-ligid, putuno na nagulpot na. Sabi ka po, kasi mga anak, yan yung mga trabaho. Tama?
Silingan ko tayo, gusto ko yan, wala negatiman si Noli. O, yung mga anak mo tayo, yan. Kamu, makatiman mo kung kamu dapat. Kama? Hindi ko gusto na magpakaroon ilang imen. Kining mauming sa alam sa Pangulo sa Jerusalem o sa tibok katawan sa Israel. Okay? Kisa may tibok katawan na, ilang mga katawan. Ang sulod lang ka sa simbahan, wala ka na mabako. I'm sorry ha. Kamu suka ali, minsahe din ninyo. No? Nga karon, kailangan mo ito bagong Jerusalem. Kamu may tanong mo, tama no? Kung naigo mo, kung saan ka sila? Ina sila. Pasidaan mo. Pasidaan ako mo. Pasidaan ako alam ka ninyo. Okay ba yung pasidaan? Tama? Hindi ako sa Espiritu, husayon ka mo sa ulan. Makihusay ka ninyo sa unang pag-ihusay. Magkatabang John 16. Nagtabang ko sa mga maayong pari o sa maayong pastor. Tingnan ako maayo, kailangan mo kailan. Tama? Pero ngayon, dali na ang simbahan mga niyakalo sa yan. Samot ka lang ang magdibaki ang na. Tama? Kailangan kayo nagtungkol si Manon. Timplo sa Diyos at oras sinasa, magkakaroon na sa kuwan, mga tulo. Ibasa nila eh. Mahitabo, mahitabo kaninyo ang akong gibuhat. O, di ba ang problema? Mahitabo din. Masa may gibuhat ni Kristo, mahitabo din. Kaya ginam na si Kristo nagpalansang sa krus ng pagkamatay tungkol sa itong sala, maupod na ang buhato nila kumusunod ka muli sama sa mga apostolis. Tama? Si Kristo mismo nag-ingon sa iyang mga pinunang pagpantay kapanakon kaya ayon ang Kristo ang pag-inong ng kapanakon. Yes, pagkakot sa panahon. Mas maayo kung mapriso ka sa itong gobyerno. Kinakay karon, no? Kuya, kung mapriso ka hangtod sa kahangturan. Umana naman itong mga apostolis sa una. So dito naman kabulahan ang kita o kao o gibugal-bugal. Pero kung panugod ko ay nilakaw ng kugitan sa kangit. Wala may nakitan sa na? Ngit-ngitan mo lang. Ngit-ngit pa sa kita yung kaluwasan. Gikan sa simbahan, sing-away. Kung ato rin dito, sing-yun, wala dito kayo. Kung ganang kayo mga santos ninyo, para makapasal lang mo. Yung ulit na magikas. Sana? Kabangan ka mo sa Ginoo, anak. Kapag mo kinaiyo, wak magani mo nakatrabaho, wak magani mo nakatrabaho, kabangan mo na si Yawa. Ang Yawa, ako bakit ay mahatag ninyo? Sorry na, ako na isultin ninyo. Wala magani mo na kinahanglan, tagaan ang gani mo. Kuya, pag ikaw ninyo, ako. Klaro mo, gano'n sa, ako na si Totong Dili. Ako na, Sulaya. Sakit at sa mga Lazaro. Yan, bukol naman mo anak. Hamak ko na sila sa Rosibo. Sakit lagi mo hilantan din. Ako rin yung mahal. Pero na ni Kaya mo. Pero totoy. Tama? Gusto na mo ba Diyos? Di. Lagi mo kayo Lazaro. Sige sulat sa simbahan. Wala mo nag-ausap. Tama? Dito. Kaya mas mga apostolis, pwede ayaw, inon ka mong po ang magsultis bala ang kasulatan. Lumuhon ka mong kalasan. Tama? Kaya, nabuhat ninyo na, sininuan. Tama, mo kay Birno din. Tama, yan. Gusto ka tao, sama sa ako na imo, amen? Mga bihag ka mo, ang inyong mga pangulo, magpasan sa iyang dapunon diha sa ngit-ngit samtang maglakaw siya. Maglunag siya sa paril o malusot siya. Amen? So, mabihag. Gabi na lang. Huwag mo nabihag sa na. Nabihag. Gabihag po di sa nagding ko na kung nag-aak mo pangulo ka na. Dito na yun. Nabihag ma? Nagtukod o tuloy tupong sa langit. Di kanaok ang Diyos na sulay. Matutri, tulog katuig. Mukko ng isulay. Katong akong itagaan. Katong matinig. Kaya gusto ko. Nagpaangon-angon na sila nakatabang na ako. Wala sa Biblia? Maayo ba sila? Bakasan? Di ba kilang? Di ba ako o kwarta?
Maayo ba siyang pamilya? Di ba malahubog? Di ba sugaron? Di ba magpalagi-labi? O, asa naman to? Kanawa tong akong gitalaga to, kung di nakatabang na ko, dari sa simpan. Spirito ko niya, sa inyo po simpan. Na ako na, sulat ni San Pablo kay Timoteo, ha? So, italamos kami ngit, o kamo, nangabiya, usap. Dito mo mutos kami ngit, ang dagal na mo dito, tatang alis kinit-kit, kailangan po na espiritu namin yung bukbot, yung kawawa niya. Ngayon yung sana, pero matuman ka suratan kagaya sa tulong katuig. Kung hangyaw ka to, kapag isa, walang kung ihatag ng buwak, waman ka po nung asabot. Umandi. Haron makasabot mo kung sa'y poses, kung saan ginayasiyawa. Ngayon, tali-tali ninyo sila o ako. Karon mo ingon ko nga, palitin ninyo ang inyong agalon. Ang nagsulti nga na niya, si Pari Maria, si Papa Jesus, ang Diyos Ama ng Espiritu. Palitin ninyo yan binuhakan kung wala ng Espiritu. Wala man mga nakasabot. Kaya, tama? Ang ilang gisulti, wala na sa Biblia. Bagong kiyak mo, anak. Batayin ninyo lalo na. Naapon na yung nagkatong ingon, anak. Na sila ko si Mako ni Cristo. Panlilipon mo ha. So, kapalo naman mo, di ba? Mura mabugi-exam anak sa natulog katuig. Amen? Natulog katuig na ako mo lang sa dapat. Pero dyan pa mo no. O sa isbila pa third dyan alis ka no. Pero nagkatito na siguro sa una pa. Siguro nag-thesis na. Pero bilawan mo na eh. Di ba nag-thesis mo na? Nag-thesis na ito. 1,290 nag-thesis mo. Nakaroon ng kausang naanam ka tanawa karoon linog-linog bukat linog sa ano kabalo naman mga nasa mga Kristo kabalo na magtubag kabalo na magtubag ikaw tunanag kung ano pa ka sa nga na nag-review di ba sa kulungan mo kabalo na magtubag kung naay mga karoon kaya kita udaga kung mo tuloy-tuloy ba tama? Ikaw naman ta, kung magpapagilit ko, ino mo kada simbahan ninyo ka, amen? Kaya ba, hindi ka minum, ginismos ka mo? Hindi mo natapos na akong pag-isultin na dalaan mo ang kalinaw ni Cristo, tama? Malinaw mo. Tama? Tama rin, mga lingon sa pagin sila, magpalayo na po din ako. Okay, sa hindi mo malinaw. Magugot na yung magkatulog mong gilit mayo. Kaya isang sayo ba yung parang na ko yung mga Jesus. Oy, ano man? Hindi mo nisugutan akong pangalan nito. Paulaw, minun sila na ako. Kahit na yung mamatay ko, kasi na ko nila paulaw. Tama? Makita ko yun. Para wala kasalanan na ito, mamatay na na ito. Mawala na rin kasi galbo na ito. Sus, pamatay sa ulas. Pamatay sa ulas. Pero akong buhay po, wala na nakadrumog ang inyong tinikanan niya, yung bilay. Tama? Pati po alaagon ko, tibo kalibutan ang iyang mga magtatambak o mga sundalo o lagiton ko ang ispada o patsun sila. Amen. Mga nakaroon. Yaka ko ang pagtulong na ito ng katibulahan, tama? Kakakakak, tama na? Nalagay ito ng espada. Kung sa espada niya, binuhat sa kamot sa tao. Kung binuhat sa espiritu ka ng pulong. Bilahit na rin ng espada. Tama? Haip tayo sa inyo ano. Pero mo kayo mo. Pero may mo natamaan. Ha? Kapsilan na nun. Nakapupo na. Iko. Kung saan ka sila? Kung may iko mo karoon sa pagkakunguban. Bakaila unya sila nga ako mao ang Ginoo. Amen? Kaya na, isulti kita ko na, pagbasa mo Biblia, kung wala din sa Biblia, bakakon ko, kung naagad din sa Biblia, pagbantay, kung hulong ni kalibutan, makailangin mo na ang Ginoo ginagsugot ako. So dito rin sa inyong amahan, abahala mo. Patuyang nagot mo ko. Tama? Ini katibulaan ko kanila nagto sa kanasuran akan paikason ko ang pipila kanila gikan sa espada. Amen. So sa atong nagdalawa, di ba? Nagkatibulaan pa.
Pag unasok eh, kasi bulahan ka yan ito, no? Hindi ba ka nang rin no? Hindi mo ka, no? Si Dodong, di ka sa kalikod, Diesel Cristo, Maglipay, wala akong pasabot na kanak sila bungat na sila awat dili. Kanak sila mga suka. Abot sa Espiritu mo doon sa kayo, naampay, labaw, ninguan na. Di labaw na, ninguan na. Alam doon, ipalingkod din Bulawan. Na? Si Kristo. Ang magbuhat ng malumong Bulawan, amen? Sada, sa gutom o sa sakit aron, isugid nila ang ilang pagkadautan ngadto sa kanasuran na atuan nila o makailan sila na ako mao ang Ginoo. Amen? Gutom. Sakit. Ha? Sa Espiritu Haron, gutom. Dali ka ni gutom na. Ha? Basta wala ka kayo bugas gutom naman. Tama? Ha? Ang sa gutom. Pulong gutom ka sa pulong. Sa una, nakaluwag mo ani. Gutom, muda pulong ang kalibutan mo. Muda log-log, huwag mo uyog, mo yung lingod kang susulog, mo nila kung kakulang. Gutom man ka ang tulunan. Gutom man ka sa alam sa Diyos. Sige lang, ang naman na kasalanan, pagkailon mo nga lang ako, pagkalang mo, dahil matungan ko, pag hindi sa utang, bisa lang, ay, maya ka maliyan ako sa kasal, mo, paano, ikaw to? Ikaw to, maligaw-yaw, wala ko kasabot, hinay-hinaya lang, para makausap itong tarong. Siya, para makausap ka itong tarong, isa mo na, hindi naman sa'yo, kung mag-ampok mo, kanang amahan na mo, siya, ano ni Gampo karong nakensing kasi kung pamalanungan na ito para makuha ang atong garbo ang gautan sa itong kasi sa hindi ang mapusis walking pusis, tama? Siya, pamana mo anak ka sa langit pagkayon ang imong bilayan umabot ka na mo ang imong bilayan matuman ang imong pagtuan hindi sa iyo na inuusap sa langit ang kalaro na mo sa matapad ng ihatag ka na mo karong adlaw. Huwag pasaylo ang isa ka ng mga sila. Iyon sa magpasaylo sa kasalakalan. Huwag pilit mo kami tutong sa kanila. Iyon mo ang luwasan kami sa talang daw ng Amen. Mga sama ka nag-isulti ni Krista. O niya, kung sa inyo na niyo kapatulanan, sama ka nag-isultanan. Ito, nasa uling mo. Dali sakit ng tuhod. Kapatod ka ni Bini Maria. Na inyong kinaiya na nagluhod manapkan. Di ba kila ka? Di ka nakalisdiyan. Sip-sip-sip. Di mga galon. Di ba? Kayo pag sip-sip sa galon, kayo mga galon magbuda sa sinugod mo. Huwag naman ginawa. Kung agaron na to si Mama Mary, agaron na to ang mga santos na nagkalaan ni Santos at tusak ko na ninyo, uy, wag yun na kalambigitan sa kaluwasan, sultihan ka mo. Si Mary Maria gani, ang mga santos gani, nagbuhat na rin na, sa ibuhat, ipabuhat niya sa Ginoo, yung alihilon yung pabugatan. Kapakamatay mga ninalang isultihan ka matuwaran, damo, ang mga kapakamatay. Pagkat pa yung garbo, pag santos mo, santos gani, balaan ba na naay maayong binuhatan na mabilin gitan sa inyong kaliwatan. Karoon ng lumon ka sa inyong pagkamahin. Amen? Sa inyong lumon ka sa inyong pagkamahin. So, kung isotin ninyo, bisan ako, dili ko manimong galaan o dili ninyo galaanon ang akong mga pulong. Sato ka, galaanon gani, dili ninyo gawa ng akong pulong. Oo na. Nagpainom ko ng tubig, dili na may mong galaan mawala ka mo naggalaan sa pulong sa Diyos. Tama? Nagpainom ko ninyo, dili ko makabalaan ka niyo kung wala kong ibuhat. Tama? Kung naamo din eh, dili ko makabalaan ka niyo kung dili mo mutuman sa akong sukot. Kung dili mo mag-speak na ako, ang Diyos, wala kong mula mag-speak niyo. Kung ikaw lang ko ninyo, dapat na, ikaw lang ko kamo sa Diyos na ako ipailan ninyo. Tama? Kung gano'n na ilang ko na, kung nagpakaulaw na ako, nasili ko kandong ninyo, nagpasigan ko, kasabot ka na, nahiya ko. Sabot ka. Pero, nagsulti man ko sa tinood, nang ingon man ko, nagpilit ko makaluwas ninyo, kung wala mo ibinuhatan, dili ko kaya na ba ka?
Kamu, may lagi sa buta. Kain mo na. Kain dalonggan. Kain sa labutan. Dili ka sa buta. Kaya ito, balik po sa taguan ka. Nakana. Kung ang naan ninyo, kaya hindi ka makain ninyo, walay madala. Isang Japan. Matatipon mo kami, maunay. Nakakandol sa inyo. Ang dato, hindi katulog, hindi kagabi, tungkol sa iyang pagpatigil. Wala sa pagano, mamatay siya. Pero ang pobre, walang pobre na hindi makatangin. Tama? Wala ko yung dato, at hindi makatang. Wala agad, hindi ka ng pulungan, kaya ka ng mga pulungan, mga kanay, number one, na makatagtag ng kagawasan. Gawatan ninyo sa babae. Ang pulong ng mga tao ay nagpuyo uban ka ninyo ngayong kaliwan. Amahan, ang anak, kung ang kalaang Espiritu Santo, kung nakaiyak na kanako, baka lumabda ka mo sa ako. Salamat sa ninyo, ang kalinaw, panag-iusa, bigbitan niyo ang kalam, karon ibilin ko na sa kanina. Palawin mo. Salamat po. Dadaan po namin sa binungan. Kaya katulad mo awit sa una. Wala. Masabay lain. Hindi pakita sa buhay. Nasayang tangaway pili ang gugma. O walay katumanan. Sayang ang atong pagtuo o walay buhat. Tama? Daga nagwali. Daga nagwali ang ay iyo aman. Nagwali. Namaluwas na ito atong nagtuo ka na si Kristo ilasang sa Kristo sa naluwas na katulong niya. Wala mo kayo buhat. Masarap. Bye-bye, Papa. Bye-bye. Kunyari, tuwa mo sa patay. Matanayin ni komentaryo na ako. Pagkala mo, kabang hindi siya. Baon ko na. Kung wala ko nagatuho. Pero baon na ako na. Mahal mo na. Kasi labot anak, kung ako na yung kilabay mo, kasi labot anak. Kamu ang amay na musayon. Dili mo na. Ako na nag-i-explain niyo, nakagamahanan na, makalakaw na ko niya. Mas kamahalan na, kung kamo nakasama sa kanya sa bata, abang experience of Jesus sa Tony. Amen? Nakalubog ka karoon, makauma, pilig ka, magpagulbol. Kaya gusto ko na ko, may pahay. Higtan ang liyo. Bata-bata, si ako katukan ang pakot, wala ng tungan. Masayro kami, wala ng masayro. Kini ako iwari na ron, kung sige sila, bata, ibatok na ko. O sa po ko, makuha ko nila na ako. O sa po ko, makuha na ko nila. Wala mabilain mabuhat ka. Bisa tanang sa mga Facebook sa YouTube, tanang na komentaryo. Mabuhat ko nila ko ninyo. Ako na komentaryo ko sa mga Facebook, diba wala niya. Wala mo kayo nagkakataon na magbilang-bilang na nila. Tama? Ano ba yung bilang kong i-scroll? Tama? Anak ay na po sa kung dinig mo mula ay sa ilakil siguro sa ibiyos na maninig sa ibiyos hindi mo ito. Tama no? Kalibutan naman man ito. So ito ang gamiton sa espiritu dinig ganahan ng iya sa kalibutan. Kasi ito alam ko ninyo. Mas mayo, kining ako, inyo ang isyal, ay basi makapahalit pa mo, o ang ulong panangkot na mo, hindi abot sa kanang. Salamat, kung may gumata, ipakita niyo sa buhat na. Tagdada na ito ang akong kagitkin. Kaya sa'yo ka, mawalay hindi ang guma, kung walay kanimanan. Salamat kung may gabi ka na kung tayo. Okay, salamat. Pasok mo sila. Basta isukin sa konti. Claro.